Nalulungkot ako at hindi ko maintindihan. Nang dahil sa bago kong karir, ang pagpasok ko sa pagbablog, small vlogger, magiging masaya ako. At please naman support my YouTube channel at sana huwag kayo malungkot sa panibagong pagsubok na dumarating sa atin. Lalong-lalo na tayo magkalayo. Nasa Pinas ka, nasa Saudi ako. Kung one time natin nabawasan, pero yung ating pagmamahal sa bawat isa sa pamilya natin, sa trabaho natin, always nandito sa puso natin. And now, please subscribe and like and share my video and click the notification bell para ma-notify ka sa sunod video. Welcome to my YouTube channel. I'm Bernard29TV. Shout out. Mega love. Shout out again. Bounce. Shout out guys, shout out, mega love, shout out po, magandang araw po sa inyo lahat, sa lahat po ng viewers kayo. So kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan like and subscribe my videos, syempre yung notification bell, pakipindot na rin po para ma-notify po kayo sa next video na upload namin. Guys, kayo po dahil ito na naman po kami busy sa pag-attach ng location dahil we have promotion this coming Friday and Saturday. Isa po to sa tactics ng aming company para maging marami po yung bumalik sa aming customer, maging ang sales namin. Siyempre, para maging okay din po yung sahod namin. Up. Yung guys, pakitaw po namin sa inyo ang aming ginagawa guys. Kasama si Mr. Rainbow Bael. Tara guys! Pero guys, ito po yung location namin, location na na-print po ng aming boss. Ayan po, para madali po matrace yung station namin, siyempre. At ito na po, naka-attach na po yung location dito sa 160 Riyal. 160 Riyal is 10,000 oil with free filter, may gift pa po siya. At ito po yung naman yung 80 Riyal for 10,000 kilometer oil service with free filter. Guys, siyempre, kakabit pa yung kasama ko. Kasama, mayroon pa kaming merienda guys. Gusto niya, biscuit lang kung nakayanan namin dahil wala po kami pera ngayon. Okay guys, yan, dito na siya, marami pa dito. Marami na nagawa. Yan, meron pa dito. Habang wala po kaming customer yan guys, nakikita yun. Medyo sa sunstorm, malikabok, maya-maya. Mas malakas ang pasok ng customer dito pag mga paggabi na. Ganun kami, yan busy. Hey guys, ito na muli tayo, yan. Nga ba nag-iipay ng parisan? Mainit sa labas, napakainit po sa labas dyan. Ayan, nakalagay dito sa aming promotion na flyers, balik po ito hanggang meron po kami stock at wala naman po siyang date na balik hanggang kailan. Nag-ooperate po ang aming shop Monday to Thursday, alas 8 po ng umaga. Then nagko-close po ng 11:30. Siyempre, yung mga trabaho dito nag-ship. May pang umaga, may pang hapon hanggang mag-closing time. And sa Friday naman po, ipasok din po kami 4 PM hanggang 11:30. Shout out! Ay, nako guys, init talaga, mainit. Konti na lang, marami pa. Mamayang gabi po guys, mamimigay kami ng flyers, i-start kami bibigay. Para makarami kami video na sakyan. At yun nga, this coming Friday na po yung promotion namin sa company namin. Siyempre, laban na naman, matinding laban na naman sa matinding
talaktakan po sa aming mga customers na Saudi dito. Magpapalitan ng chainsaw yan. Siyempre. Yun nga guys, malapit na. Laban lang. Itong buhay abroad eh. Magtitiis para sa pamilya. Welcome to my YouTube channel. Once again, I'm Bernard29TV. Keep watching and keep support my YouTube channel guys. Because isang baguhan pa lang, no? Baguhan pa lang. Inshallah, sa tulong niyo guys, no? Mga kababayan natin dyan. Don't forget po to support my YouTube channel. Chup! Ayan si Mr. Raymond ba, no? Seryoso? Ayan. Ayan. Hi guys. Ayan, ito po yung aming kusina guys. So, ito yung pinag-aabalaan namin. Pag walang customer yan. Linis-linis. Ito yung hanggang dito na lang po mga guys, mga ka-vloggers natin dyan. Mega shoutout po. Hanggang dito na lang at maraming salamat po. Laban lang, kabayan. Puso. A few moments later. Yes guys. Ito na po guys, gabi. Dahil gabi na, mimigay na kami ng flyers para sa aming promotion. So guys, samahan nyo kami. Mimigay na kami guys. Ayan guys, ito lang guys. Ilalagay po namin ito sa pintuan ng sakyan. Ayan po guys. Ayan. Ganun pa kasimple guys ang gagawin namin. Ang dami guys. Ang dami sakyan. Kita nyo kaya. Ang daming flyers dinala namin. Bawat sasakyan po namin, bibigyan po namin. Pero hindi naman po sigurado ang lahat makakapunta. Siguro bagong tingin na. Yan, may maraming po sasakyan. So guys, except siguro mga 2 oras na biyahe. Dito tayo punta sa kabila, sa ganyan. Ganyan kami. Dito ang area guys namin sa sakyan. Dito ako sa video. See guys, tutuloy ko lang mamaya kasi baka may mga kalsita. Baka bawal yung video. Clearly, I don't see myself up on the list. She said, "Where you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss." Just Sana all.